baklat, taranta. Kaya ka, Alvin ba ban ha? Wala. Di ba ban? Ah, di ba? Wala po. Wala po. Okay lang sabi lang kay magdamam yun niya ha. Wala mo Ibig. Claro po. Ito natin. Dami ang ulo ng pinangayo. Makasay sila. Oh, gusto nga. Wala mo si unod. Sili. Da. Lamig kayo basta. Pinangayo. Thank you so much, Ate Janet. Ate Janet. Precious King. Ate Janet. Kaiske. Sumunod ko na ito kaya ni. Wala na ng Julian. Tumok lagi. Wala yung mga tinaiba. Dami kang dinahin ko na lagi. Libuhan. Mahawang din kayo. Eh, kada shawag sa ikulpak na ilaw. Ha? Yung parang ganyan lang, oh, yung 2-4. Mga 8 lang. Ha? Ilan yung ilaw dyan eh? Apat na kasi ko nasa kabila. Para ano lang ba? Hindi siya masyadong sumunod. Sa bawah. Ah. Mahal pong kilo dito. 50 ang ulo. 50 matulong. Ang ulo lang. Ang Ulo lang. mahal no? 50 to 50 itong isa. Ang isa ka ulo ko, umabot ang 3-4. O 1 kilo. Wala pa yung unod. Eh, para kilaw, dito lang ipalit din. Ito, ito na niya. Barilis na. Wala ba ito? Ito na may barilis ito na. Kabi yun? Ako edad ko sa kalna. Awa may. Sabi nga karbo kayo dito. Ah! Jaring. O kanina mo. Ah. Oy. Ah. Ben, nyapon. Alam mga unta. Alab, mga unta lab. Alam mo? Ala, ambi kayo yung Facebook gani. Ikuan mo gusto? Makano yun maguna diri? Ano man pang pangalan? Ano pinakulong si R? Kulot ba? Alam mo ba dito? Ha? Alok ka. Just to ah. Ira ka? Gate tindugan. Ito lang yung kulot ha pagbalik. Alam mo mo anak. Kulot mo. Okay?
Cut na to. Ano? Ay, ganda. Hindi ko pamilyar kay. Hindi ko pamilyar. Sa kulot. Okay ba? Mapuga pa. So, isa, gitundugan. Oh, tanawagin ni isa, kanang laki. Hoy. Kani naman na ito na? Kailan ka Alvin ba ba na? Wala. Oy, Pero good jug no. dala mo sa pagsanwal? Abay, taon niya, be. Sa chata ba? Bro. Nang di mo respetuhon. Oh! Ah! Hmm. Ganda mo dyan karoon dia. Naglaman-laman ni kung dipos-ipos. Wala, di pa lang. Wala, di pa lang. Saan yung tubag niya? Wala mo kita sa kuhaan nito, nagtago-tago, magpapayram naman kung dipos-ipos. Pero dito yung tanong, naalang dito diyan. Dalitson. Ah! Hala! Ano yan? Hala! Hala! Mga baklat, taranta. Hala, grabe. Ah, thank you, Dalitson! Sakto man kumakain kami. Nakakayak naman. Pero mas gusto kong kainin niya naka-yellow ang short. Sad to. Ikaw na lang, Bi. Ay, sa bakilap ka, Alvin mo ba na? Yayahan na. Wala mo kailan yayahan na. Ay, ay, na ya. Yan. Kuan siya ka na supply mo. Oh, nice! Thank you po. Thank you! Hala, oh. Kasi ma'am Kuan, Maria Pilanghera. Wala. Wala na siya. Ilubong nag-aapod. Haba pa yan. Kami ang nagsin. Papel? Ito na. Fish, kaya ng manilapit ka. Hala, Ay, pa. pagod si Lilo, be. Dumabol na online. Ay, sorry, so tayo. Ano ba yun? Kani ang panit sa kulot. Yan, naman. Dugo-dugo na. Tayo. Chai chai! Oh. Hi, chai chai! Come here, come here, come here. Oh, come here. Ako sa tutubi, ako sa tutubi. Hala, hala. Oh. Oh, thank, trial sa niha. Trial pa na. Nice. Ay, balik na ako din. Wala mo ko tayo, wala kay 2 weeks. Ano na? Ay! Ano ang chinukoy? Kumat ka din. Ano ko gamay din? Eh, pagwala sa imo, ha? Mundang naman ta ko na naman. Ah! Ay, wala. Uy, ay papangaway. Dahit manggod ko ka. Gusto ko sa ano ko ang nahanguson ako backlight dito sa overpass. I-problem ka ni Idol. Hindi na kaya ito yung pano. Kali na daw siya makaiba mo. Wala daw lamig sa tambok. Dami man lagi. Sa'yo mas hangat. Ang overpass o ang gasto? So ang ito ka ng overpass naman ang uban kay kadakpan diya sa kalsada. Di naman mo argue. Ano yung limagi na kabalo nga bawa. Nakakami ng tamok ko na. Kaya. Namin na eh. Okay na ako ako. Lulo mo tayo. Doon niya ako magkabit si Sabaw. Hindi lang ako ulo. Tanawa. Isa. Pwede nga sa niya. Ang nga sa na. Sabaw. Sabaw na.
Kulat na. Ay, guys. Ano? Di na bulira ka na? Yan ba ka na? Initial lang pa. Ano yung initial? Di, dati yung kuan niya. Ay, tas yung para sa beautiful. Pa ina na bilin ba? Di pa rin siguro. Ano na ito? Mayo. Mamay. Okay. Hindi na bumarak ko. Wala sa nagapag. So ba na ito nga? Abo nung lamit. Mamay. Isa na katao nagdala ganun. Yan ang dito. Yung kubos. Ano chai? Ano po, ano po doon? Isa ni Carlo maraming doon. Media. Lugis yung drama na kaya. Nabaligan ng kanan ng kamera. Sige siya sa doon, di ko yung isa. Kung ano man nagkita rin ko, gumaling ko ulo. Ano ba pa rin niyo? Ito, magulang niya. Hindi ko tahuan kasi hindi ko pasuldo dito. Sila kabalong. Pinutang ka. Saban! Ako mamamay kay dito kung sa. Sa balangsa kay ko. Sinyas-sinyas. Uy, anak daw ah. Anak. Ano do? Sige, picture na! Ano na? Uy, nakaito nga ako ah. Rin ako ah. Ako na rin. Ako anak ka ito ma. Naka-jacket ako ah. Oy, di ba? Kailan ka kaya ka ng David? Ako na na. Nagtuna na po. Ako na lang yung nakakap na pink ka. Ako na. Ay, kumain ka ni karon ka ni gid ako ah. Ay, ako na ha. Ay. Ako na. Kailan ka mo Ay. Malabuha ka ha. Oy, ay, abili rin ba? Ayun. Sa ila ba picture ba? Nasa kang kamot. Ataya. Oh. Ako lang guys. Dito ka kay. Dong, kailan Kailan ka Alvin ba ba? Kailan ka Milo? Milo ba? Kailan ka Milo? Ay, kanay mo na kano. Kanya na kanya. Basta ako pagkaroon. Ako ka. Sa kalibo lagi mo. Okay na, sina. 1, 2, 3. Again. 1, 2, 3. Last one. 1, 2, 3. Okay. Please, Ako na ng cellphone. Ay, kaya na ka Alvin ba ban ha? Wala. Di ba ban? Ah, di ba? Wala po. Wala po. Okay lang sabi lang kay magdamam yun niya ha. Wala mo tuloy. Kailan po? Adi ay? Okay, sabi sa kanya paalam niya na. Ha? Ano ba din?